proceed, don't forget to subscribe and like. Also hit the bell button for more updates and notifications. So, let's begin. So, nandito na! So, ito na yung 65 pieces socket set na metric and inch na tanggalin natin muna to para ma-unbox natin. So, let us reveal! Oh! Oh! So, ayan ang itsura niya, guys. So, ayan siya. So, pakita ko din to. Ayan. So, close ulit. Para may thrill. So, pakita ko sa inyo ulit. Close up. Ito na ulit, guys. Zoom, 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 zoom. Okay, let us open the briefcase. Ayan. Ayan. So, ang first natin ay ito. Nakikita nyo dito, may orange. So, ang orange yan is inches. So, itong blue ay metric. Para at least may indication kayo at hindi kayo mahirapan. So, nakikita natin ito ulit, yung parang screwdriver type. Tapos, may nakikita din kayo dito na mga screw end type. So, makikita nyo, may flat, may Philip, may other torques pa. Tapos, so, ito yung mga sizes. Ayan, so small, palaki. Ayan. Tapos dito naman sa blue, sa metric, same din. Same din siya. Na nakikita nyo itong extension bars pa rin tayo. May tatlo tayong klaseng extension bar. Then, ito, papakita ko sa inyo kung ano tong ratchet. Ito. Pakita ko sa inyo yung purpose nito. 3-way ratchet siya. So, bakit 3-way? Mamaya, I'll show you. So, ito na yung loob ng zoom, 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 zoom. So, last hataw. Ayan. So, pakita ko na sa inyo para saan to. Okay, kaya siya tinawag na 3-way ratchet kasi meron tayong small, medium, at large na size. Now, for example, gusto ko gamitin ang maliit, size sabihin natin ng 7 na metric. Eh, nakita naman natin na maliit lang siya. So, saan natin siya ilalagay? Siyempre dito, sa mas maliit. So, yan. Okay? Then, paano kapag gusto ko medium size naman? Sabihin natin. Sabihin natin, gusto ko ng 11. Yan, ito. So, syempre dito, hindi siya kasha. Masyadong maliit at masyadong malaki. So, doon tayo sa record. Yan. Eh, paano naman pag sobrang laki, di ba? Kahit ako maliit ito din ako. Kunwari gusto ko ng 18. Yan. Pero laki niya. So, doon tayo sa pinakamalaki. So, kaya siya tinawag na 3-way ratchet. Kasi tatlong size is pwede pasok. So, at least, doon nakita niyo ang difference ng nito is etong handle, pure steel. So, that is all what I can do today for you guys. I hope na may natutunan kayo sa akin, na-enjoy niyo yung video. And please do support us by watching yung mga dating videos and look forward naman kayo sa future videos namin. Thank you so much, guys! Bye-bye! Thank you so much for watching. If you're interested with our products, you can visit our official website at www.tolsen.com.ph. We're also available on Lazada, Shopee, and GRABMART.
or you could drop by our stores. Links are provided on the description below. Again, don't forget to subscribe! This is Layatan signing off.